Isang mapagpalang araw po sa inyo mga kalakbay. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Giovanni. Nakatira dito sa Caloocan at ang edad ko ay 58 na. Ang probinsya ko po pala kalakbay ay sa Abuyog, Leyte. Sa parting baryo patungo sa Himamara. Ngunit hindi po doon mangyayari ang kwentong aking ibabahagi sa inyo. Isa po akong construction worker. Kaya naman nahiligan ko ng makinig ng mga kwentong kababalaghan sa YouTube. Sa tuwing nagpapahinga ako at wala nang ginagawa. Hanggang sa mapadako ako at mapakinggan ko ang inyong YouTube channel. Kaya naman nainganyo akong ibahagi sa inyo ang aking karanasan. Ngunit ganoon pa man kahit nandito na kami sa maraing tao at syudad, may pailan-ilan rin akong naririnig na huni ng mga wakwak. Kaya masasabi ko talagang hindi lang sa probinsya naninirahan ng mga aswang, kundi marami na rin dito sa syudad ang mga aswang na nakatira. Siya nga po pala mga kalakbay. Angkan din po kami ng mga antingero. At ang aking ama noon ay miyembro ng tinatawag nilang malalakas na dosi ng mga antingero sa aming lugar. Kaya sa tuwing ika-Biyernes Santo ay inaaya ako ng aking ama na sumama sa kanila sa kuweba upang maghanap ng mga anting-anting. Ngunit noong mga panahong iyon kalakbay, ay wala po talaga sa aking isipan na maging isang antingero. Kaya naman puro paglalakwatsa ang nasa isipan ko noon. Hanggang sa taong 1981, edad 17 pa lang ako ng mga panahong ito. Dahil sa panganay kong kapatid noon na si Ate Leonora, na nakapangasawa ng taga-Kidapawan Bukidnon. Kaya naman sumama ako dito para makapunta sa lugar ng kanyang asawa. Gala din po talaga kasi ako ng mga panahong iyon. Kumbaga hindi po ako mapirme sa iisang lugar lang. Kahit sa murang edad ko po noon, ay kung saan saang lupalop na ng lugar po ako nagpupunta. Makalipas ang ilang linggo noong naroon na ako sa lugar ng asawa ng aking kapatid, nagpaalam akong pupunta sa kanilang bayan para mag-ikot-ikot at magmasid. Nang naroon na ako sa bayan, ay may nakita akong isang grupo ng mga kalalakihang may tinambangang lalaki. Kaya naman nagmamadali akong lumapit sa mga ito. "Hoy! Anong ginagawa nyo?" Sigaw ko sa mga ito at patakbo nang lumapit dito. Nang makalapit na ako, ay nakita kong may binubugbog silang lalaki na nakabahag. Nakasalukuyang duguan na ang kanyang mukha. Isa-isa ko namang binugbog ang mga tambay na kalalakihan. Hanggang sa nagsipag-atrasa na ang mga ito at nagtakbuhan palayo. "Ayos ka lang ba kaibigan? Loko yung mga taong iyon ah." Ani ako at nag-aalalang tanong ko sa lalaki. Tinulungan ko na itong makatayo at pinulot ang mga perang nagkalat. Nagpasalamat naman ito at nagwikang pambili niya ng mga pagkain ng perang bitbit niya na pilit kinukuha sa kanya ng mga tambay. "Maraming salamat sa iyo kaibigan. Kung hindi dahil sa iyo baka napatay na ako ng mga taong iyon." Aniya nito sa akin. "Walang anuman iyon. Basta sa susunod mag-iingat ka kaibigan." Tugon ko naman dito. Matapos ang kaganapang iyon ay hindi ko na muli pang nakita ang lalaking nakabahag. Nakalimutan ko ring itanong ang pangalan nito. Hanggang sa isang araw noon kalakbay, inutusan ako ng aking kapatid na samahan kong magtanim ng mais ang kanyang asawa sa bukid. Yung bukid po na pagtataniman namin ng mga mais. Paahon siya kalakbay. Tapos pagkaahon mo sa itaas, ay bababa ka naman tapos may sapa na doon at may malalaking puno sa gilid. Nung naroroon na kami sa bukid, kinatanghalian noon ay umuwi ang asawa ng aking kapatid at ako na lang ang naiwang mag-isa sa taniman. At dahil nag-iisa na lang ako, naisipan kong pumunta sa gilid ng sapa para doon magpahinga at kumain. Napakatahimik po ng mga sandaling iyon. Malayo po kasi ang bundok na iyon sa baryong tinitirhan namin. Miyembro din po ako ng kapgo sa barangay ng Kidapawan noon mga kalakbay. Kami yung mga tagamasid kung ano ang mga nangyayari sa paligid. At nung kumakain na po ako malapit dun sa may sapa, may naririnig akong kaluskos ng mga damo sa paligid. Hinayaan ko na lang iyon sa pag-aakalang baboy damo lang iyon. At nung akmang susubo na sana ako ng pagkain, nang bigla akong napatingala dahil sa may mga sibat na nakatutok sa akin. Kaya naman napatayo akong bigla at tumingin sa aking likuran. Laking gulat ko mga kalakbay.
Nang makita ko ang 5 taong nakasaplot na may hawak-hawak na sibat na nakatutok sa akin. Para itong miyembro ng mga tribo. Dahil sa uri ng kasuotan na tanging nakabahag na pang ibaba ang mga suot. Nagulat na lang ako at nawalan ng malay nang may pumukpok bigla sa aking batok. Sa tansya ko po, kalakbay, ay nawalan ako ng malay siguro po mga 15 minuto. Noong magising na ako ay nalaman ko na lang na para akong isang baboy na nakatali sa kawayan. Habang buhat-buhat ako ng 2 lalaking may hawak-hawak na sibat. Nagsisisigaw ako ng mga sandaling iyon upang may makarinig sa akin na ibang tao. Kahit na alam kong nasa gitna na kami ng kabundukan, kaya malabong may mga tao pang naroroon. Maya-maya pa ay huminto sila sa kanilang paglalakad at ibinaba ang mahabang kawayan na pinagtalian sa akin at inilapag iyon sa lupa. Agad lumapit ang 3 lalaking nakasunod lamang at binusalan ng damit ang bibig ko upang hindi ako makagawa ng ingay. Nagpupumiglas pa ako noon, kalakbay, para wag lang nila akong mapiringan sa mata. Ngunit hinawakan ng mahigpit ng lalaking nakabahag ang aking muka at piniringan ang aking mga mata. Takot na takot at tagaktak ang pawis ko ng mga sandaling iyon. Hanggang sa naramdaman ko na lang na muli nang nagpatuloy sa paglalakad ng mga ito. Hanggang sa hindi ko na namalayan kung ilang oras o araw ang aming nilakbay sa gitna ng kabundukan. Nang makarating na kami sa tribo ng mga dumukot sa akin, agad na isinalang ako sa malaking apoy na may mga kawayang nakatukod pa sa bawat gilid. Ang buong akala ko talaga ng mga oras na iyon nang tanggalin ang piring at nakabusal na damit sa aking bibig ay malilitsyo na ako na parang baboy, mga kalakbay. Dahil ramdam na ramdam ko ang init sa aking likuran na nagmumula sa apoy na nagbabaga. Kaya naman nagsisisigaw na ako at nagmamakaawa na wag nila akong katayin. Dahil sa wala naman akong kasalanan sa kanila. Hanggang sa isang lalaki ang lumapit sa amin at nagmuestro itong wag muna akong patayin. Kaya naman agad na tinanggal ang mahabang kawayang pinagtalian sa akin na nakasalang sa apoy. Pagkalapag ng mga ito sa lupa, ay napahinga ako ng malalim at maluhaluhang nagpasalamat sa Panginoon. Matapos sila pag iyon, ay tinanggalan na ako ng tali at ipinasok sa mga nakabiti na kulungan sa matataas na puno. Nang makapasok na ako sa kulungan, ay nakita kong may 7 mga kalalakihan pa ang naroroon at sa tingin ko ay mga iba't ibang lahi ang mga ito. May mga mapuputi kasi at meron ding parang Bombay. Paano kanila nahuli? Narinig kong tanong ng isang lalaki na moreno lang ang kulay ng balat. Napagalaman kong scout ranger pala ito at iyong 6 na kalalakihan ay mga turista. Hindi ko alam kung bakit nila ako hinuli. Wala naman akong kasalanan. Kabado kong tugon sa lalaking si Diosdado. Aswang ang mga nilalang na iyan. Kumakain sila ng tao. Isa-isa na nila kaming kinakatay dito. Anya pa at nangangatog ang mga kamay nito nang titigan ko. Napansin kong tahimik lang ang 6 na turista at ang tanging kausap ko lang ay si Diosdado. Ang buong akala ko talaga mamamatay na ako kanina. Kasi inilagay na nila ako sa gitna ng apoy. Sambit ko pa dito. Sandali ko namang inilibot ang aking paningin sa mga kubong gawa sa anahaw na nakapalibot sa baba, kung saan nakasabit ang aming kulungan. May mahabang lamesa rin na may mga dugo-dugo pang tumutulo sa lupa ang napaggigitnaan ng mga kubo. Noong sumapit na ang hapon, kalakbay, ay nakita kong dahan-dahang binababa ng mga nakabahag na kalalakihan ang kulungan namin. Napansin kong nagsisipagsiksikan ng mga kasamaan ko at nagsisisigaw na huwag kunin. Mabilis namang hinatak ang lalaking turista at dinala sa mahabang lamesa habang sumisigaw ito at pilit na humihingi ng tulong. Diosdado, anong gagawin nila sa kasamaan mo? Natataranta kong tanong dito. Kakatayin nila ang taong iyan, pare. Kaya kung ako sa iyo, magdasal na lang tayo at humingi ng tawad sa Panginoon sa mga nagawa nating kasalanan. Dahil malabong makaligtas pa tayo dito sa kuta ng mga aswang. Wika sa akin ni Diosdado. Nanlaki naman ang aking mga mata nang makita kong hinubaran na ng kasuotan ng lalaki at inihiga na sa mahabang lamesa.
Tinignan ko ang nakaupong matandang lalaki sa hindi kalayuan na sa tingin ko ay ito ang kanilang pinuno. Dahil sa anyo ng itsura nito, mahaba ang balbas nitong kulay puti na animoy ermitanyo dahil sa katandaan. Marami din itong suot-suot na kwintas na sa tingin ko ay ngipin ng baboy ramo iyon. Ang mga kababaihan naman ay nakasuot lang ng pang-ibabang bahag. Kapag ngumingisi naman ang mga ito, ay matutulis ang kanilang mga ngipin. Mahahaba rin ang mga kuko sa kamay. Matapos ihiga ang lalaki ay mahigpit na hinawakan ng ulo nito. Ilang sandali lang ay nagpupumiglas na ito at nagsisisigaw. Napasigaw na rin ako nang makita kong may isang lalaki ang papalapit at may hawak na gulok. Agad na itinaas ng lalaki ang hawak nitong gulok at walang habas na pinugutan ng ulo ang kaawa-awang lalaking kasamaan ko sa kulungan. Noong makita ko iyon ay hindi ko napigilang masuka at maawa sa sinapit ng lalaki. Lalo na nang itinarak nito ang mahahabang kuko sa tiyan ng bangkay at hinatak ang laman loob. Pagkatapos ay ipinamigay sa mga nakaabang na mga kasama nito ang mga laman loob ng lalaking pinugutan ng ulo. Kitang-kita ko kung paano nila walang sawang nilalantakan ang mga hilaw na karne ng katawan at isa-isang iniinom ang dugong tumatagas mula sa pugot na leeg at sinasahod iyon sa bao. Tapos ay kanya-kanya silang inom ng dugo na animoy sarap na sarap at nilalasap pa ang bawat paghagod ng likido. Nagkakasiyahan at nagkakatuwaan pa ang mga aswang habang ang iba naman ay sinisip-sip ang mata ng bangkay. Naiiyak na ako ng mga sandaling iyon dahil wala nang pag-asa pang makatakas kami sa kuta ng mga aswang. Isa-isang pinagpapapatay ng mga aswang ang aking kasamahan hanggang sa ako na lang ang natira sa aming 8. Diyos ko, kung ito po talaga ang kapalaran ko, kayo na po ang bahala sa akin. Taimtim na panalangin ko sa Panginoon ng mga panahong iyon. Dahil sa sigurado kung ako na ang kakatayin nila dahil ubos na ang mga kasamahan ko. Patawarin niyo po ako, Panginoon, sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan. Wala na po akong ibang masasandalan kundi kayo lamang, Panginoon. Umiiyak na ako ng mga oras na iyon, lalo na nang lumapit sa akin ang lalaking may hawak na sibat at hinatak ako nito palabas ng kulungan. Tanggap ko na po kung ito ang katapusan ng aking buhay, Panginoon. Patuloy pa rin ang pagdarasal ko habang hinahatak na ako ng mga aswang papalapit sa lamesang pinagkatayan nila ng mga kasamaan ko. Ito na po talaga, Panginoon. Wala na po talagang atrasan. Anya ko at napapikit na lang ako dahil sa hindi ko kayang tignan ang mga itsura ng mga halimaw na nilalang. Iginiya na ako pahiga at hinawakan na ang aking leeg ng aswang. Panginoon, baka po pwedeng bigyan niyo pa po ako ng isa pang pagkakataon. Pangako, uuwi na po ako sa amin sa Leyte. Hindi na po ako maglalayas pa. Iligtas niyo po ako, Panginoon. Wala po akong kasalanan. Kaya sana ay huwag naman po sa ganitong kabrutal ang aking kamatayan. Patuloy pa rin ang pagdarasal ko ng taimtim. Kahit na alam ko ng katapusan ko na at segundo na lang ang bibilangin. Dahil papalapit na sa akin ng taong may hawak ng gulok. Noong akmang tatagpasin na nito ang aking leeg, ay agad na nagsalita ako upang hindi maituloy nito ang pagtagpas. Sandali lang, baka pwede natin itong pag-usapan. Wala naman akong kasalanan sa inyo. Kaya bakit niyo ako papatayin, kaibigan? Wika ko sa pakiusap na boses at tumingin sa lalaking nakataas na ang hawak nitong gulok. Hindi ko alam kung bakit iyon ang namutawi sa aking bibig ng mga sandaling iyon. Nakita kong tumitig sa akin na may hawak na gulok at mabilis na binitawan ang hawak nito. Tapos ay patakbo sa kanilang pinunong matanda at nakipag-usap. Napahinga ako ng malalim nang makita kong binitiwan nito ang gulok. Diyos ko, maraming salamat po at hindi niyo ako pinabayaan. Iniligtas niyo pa rin po ako. Kahit na hindi ako nagsisimba at pasaway akong tao. Pasalamat ko sa Panginoon. Dahil sa huli ay pinili pa rin akong pakinggan ito at iniligtas. Ilang sandali pa ay nakita kong naglalakad na papalapit sa akin ng lalaki kasama ang pinuno nito.
Sobra-sobra ang kabang aking nararamdaman noon nang ikumpas ng matanda ang kanyang kamay at nagsalita sa wikang hindi ko maintindihan. Agad naman akong binitawan ng 5 lalaki na may hawak sa aking 2 paa, 2 kamay at sa ulo. Tinayo ako ng mga ito at pinababa sa lamesa. Tagaktak ang aking pawis noon at napapalunok ako ng malalapot na laway nang igawi ako sa lamesang punong-puno ng mga prutas na pangkaraniwang makikita mo sa bundok. Diyos ko, mukhang patatabain pa yata ako ng mga aswang bago katayin. Anong klaseng tribo ba itong napasok ko? Ani ako sa sarili nang pinaupo na ako sa harapan ng lamesa. Ilang sandali pa ay may tumapik sa aking balikat. Kaya naman napatingin ako dito. Bahagya akong kinabahan dahil sa ito ang nakikita kong tagakatay ng mga taong kinakain nila. Kaibigan, hindi mo ba ako namumukhaan? Tanong nito sa seryosong boses. Noong una ay hindi ko pa talaga namumukhaan ang lalaki. Kaya saglit akong nag-isip kung nakita ko na ba ito. Ako yung lalaking iniligtas mo sa bayan, kaibigan. Ilang linggo na ang nakakalipas at ito ang muli nating pagkikita. Mabuti na lang at naalala ko ang taong unang beses na tinawag akong kaibigan. Aniya nito. Kaya pumasok sa aking isipan ang lalaking nakabahag na tinulungan ko noon sa palengke. Kaya hindi ko siya namukhaan, kalakbay. Dahil noong unang magkita kami ay bugbog sarado at puro pasa ang mukha nito. Ikaw ba talaga iyon? Wika ko sa lalaking nakabahag. Sabay sabi ko dito ng maraming salamat at naalala mo pa rin ako. Hindi ko na napigilang umiyak dito at nakiusap na tulungan ako makauwi. Pangako, kaibigan, hindi ako mag-iingay at wala akong pagsasabihan sa mga nangyari dito. Pakiusap ko sa lalaking iniligtas ko. Nagwika naman ito sa akin na kumain na muna ako para magkaroon ako ng lakas dahil ilang araw na akong walang kain. Hindi ka maaaring umuwi sa inyo. Maliban na lang kung kaya mong talunin ang pinakamalakas na kanang kamay ng aming pinuno. Saad nito sa mahinahong boses. Kaya magpalakas ka para matalo mo ang kanang kamay ni pinuno. Pero kung ayaw mo naman siyang kalabanin, maaari kang mamili sa mga babae dito at pakasalan mo o kaya ipakasalan mo ang aming reyna. Nang sa ganoon ay hindi ka nila patayin at maging kauri ka namin. Iyan lang ang makakapagligtas sa iyong buhay. Kaya pag-isipan mong mabuti hanggang bukas. Patas na tayo, kaibigan. Iniligtas mo ang buhay ko noon. Iniligtas ko naman ang buhay mo ngayon. Nakiusap ako sa aming pinuno na huwag kang patayin dahil ikaw ang nagligtas sa akin noon. Noong maatasan akong maghatid ng pagkain at nagawi sa inyong bayan. Saad nito at umalis na sa tabi ko. Buong magdamag kong pinag-isipan ang suwestyon sa akin ng lalaking iniligtas ko. Hanggang sa wala na akong ibang paraan kung hindi ang kalabanin ng sinasabi nilang kanang kamay ng pinuno. Kinabukasan, nakita kong papalapit ang lalaking nagligtas sa akin at agad na piniringan nito ang aking mga mata. Sandali, kaibigan. Saan mo ako dadalhin? Kinakabahang tanong ko rito. Napagpasyahan na naming iuuwi ka na lang namin sa inyo, kaibigan. Ngunit patuloy ka pa rin naming susubaybayan. Nang sa ganoon ay wala kang pagsabihan at walang ibang makakaalam dito sa amin. Dahil sa narinig ko ay para bang nabunutan ako ng tinik sa lalamunan, mga kalakbay. Hanggang sa tuluyan na nila akong dinala sa bundok kung saan nila ako hinuli noon. Noong tanggalin ko na ang pering sa aking mga mata, ay hindi ko na sila nakita pa. Nagtataka ako dahil sa wala pang 1 minuto nang iniwan nila ako sa daanan. Tapos paglingon ko ay wala na sila. Magmula ng mga pangyayaring iyon, ay napagpasyan ko ng umuwi sa Leyte. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Marami pa po akong ibabahagi sa inyong kwento. Tungkol naman sa isang mutyang pamana sa akin ng aking ama at sa mga karanasan ko pa. Hanggang dito na lamang po, mga kalakbay. Maraming salamat.